Hi Luxers! Welcome back to my channel, and for today's vlog, mag-unboxing naman tayo. And yes, kanino pa ba ang mga ina-unbox natin, kundi so one and only, Madam Ayaw Magpakilala. Pero this time, maninibago kayo guys, kasi ang konti lang ng pinadala ngayon ni Madam. Ilang paper bag lang to? Dalawang maliit, and ito may mga boxes dito. So, may mga ibang empty boxes na pinadala din si Madam, pero hindi na namin isinama. Remember the Gucci boxes na walang laman? Puro notebook pala ang laman nun. So, si Madam pala ay mahilig sa Gucci notebook na Gucci and Disney collection. Yung collaboration nila. So, ayun pala. Binulgar na ni Madam kung ano yung laman ng mga yon. Kaya pala sobrang dami. Na-curious tayo kung ano yung laman. And if ever interested po kayo sa mga items na ipapakita natin today, na i-unbox natin, pwede po kayo mag-message sa aming WhatsApp number na naka-flash sa ating screen, 0919-350-1881. And pwede rin kayo mag-visit in any of our 3 branches. And please follow our Instagram and Facebook at Luxan9PH Official. So, let's begin and let's start with this Louis Vuitton box. Ayan. So, and, tada! Uy, tumutunog-tunog siya, guys. Let's see kung ano yung laman sa loob. Guys, so it's a Louis Vuitton earrings na Fall in Love collection. It's a limited, I think so, limited edition siya kasi under siya ng Fall in Love collection Luxers. 36.6 Louis Vuitton earrings. So, ganito siya kalaki. Ayan, medyo malaki siya, medyo mabigat din siya, Luxers, ha. So, hindi lang ako sure, tatanong namin kay Madam kung nagamit niya ba to. But, for sure, kilala niyo naman si Madam. So, feeling ko, ayan o, hindi mo mapapansin na nagamit siya, guys. As in, bagong-bago yung condition niya. So, ayan. Okay, next item tayo. So, we have this Chanel box. So, this, ang bango. Sorry na wala ako, ang bango na kasi. So, humahalimuyak ang kanyang amoy ng leather. So, this is a brand new, feeling ko brand new to, ha. Brand new Chanel caviar na trifold ba to? Feeling ko trifold siya, Luxers, pero hindi siya yung long wallet. 3/4 size na wallet in caviar leather, and it comes complete. So, andito yung ribbon, yung kanyang flower, and the receipt. So, may receipt pa siyang kasama. So, sa likod, meron siyang bulsa. And then, ayan yung plastic film niya, and open natin. So, yes, it's a trifold wallet, and yan yung lagayan niya ng cards. So, feeling ko hindi talaga niya nagamit. Even yung plastic dito sa zipper pull ay intact pa. Pearly, tama ba? Sabi ni Madam, lahat to hindi niya nagamit pa. So, ayun, para hindi na tayo mahirapan manghula pa. Lahat pala hindi niya nagamit. And this is series 31. So, complete pa siya with cards and everything. Ayan. So, kung ayaw nyo na sobrang bulky, pero ayaw nyo naman ng maliit lang din. So, eto. Try nyo yung 3/4 size na wallet. So, next tayo. Ito, naka-paper bag pa. So, this one naman, another Chanel. Ang daming binili ni Madam na Chanel ngayon. So, sabi ni Madam is, lahat to hindi niya nagamit and parang hindi niya na-bet. So, binili niya. Tapos, pagdating sa kanya, hindi niya na-bet. Ayaw niya na. Parang yung isa may footwear yata dito, tapos malaki yung size niya. Ayun talaga si Madam. Huwag na tayo magtaka pa. Halos lahat talaga naman na ina-unbox natin ng mga gamit niya ay more of impulsive, buys. Ay, ang ganda! So, we have a Chanel ZP na long wallet naman. So, mas mahaba ito as compared din sa una nating in-unbox. And again, complete with receipt. Ito yung receipt niya, the dust bag. And yung color naman ito, parang may pagka-graphite or ash gray. Ayun. Ayun siya. And then, meron siya mga beads. May mga studs siya sa palibot. Ayan siya. And then, silver hardware siya. Buksan natin yung, para makita natin yung loob. So, here, may mga lagayan tayo ng cards. Lagayan ng receipt. Lagayan ng coins, and another, ayan, card compartments. This one, yung leather nito, parang may pagka-matte yung leather niya, Luxers, ayan. Hindi siya lambskin, hindi rin siya caviar. I think this is calfskin. Ayun. Correct me if I'm wrong, Luxers. But again, this is brand new. And now, punta tayo dito sa isang box na to.
Ayan. So, ito na yung footwear. Ito na yung footwear na sinasabi ni Madam na malaki sa kanya. And, andito yung inclusion niya. So, complete with dust bag. Andito yung ribbon. Ay! Parang maganda. Tada! Maganda nga! Guys! Uy, ang ganda! So, meron siyang may mga chain siya sa palibot. I think this one lambskin yung material niya, yung leather niya. This is size 36C. Si Madam Ayaw Magpakilala is 35.5 to 36 naglalaro, ang alam ko ha. But I think this one medyo parang malaki yung sizing nitong slippers na to kasi feeling ko parang ang haba niya para sa size 36. So that's why siguro kaya hindi nagkasya sa kanya, maluwag sa kanya. Pero ang ganda, Madam Bet ko to. Parang kasya sa akin to. Feeling ko lang. Feeling ko lang. Ang ganda niya. Ayan. So brand new. Super ganda. Okay, let's move on na dito sa last. Ay, parang bag to. Ano kayang bag tong binili ngayon ni Madam? Madam, nabudol na ako nito. Nabudol na ako ng maliit. Let's see. Okay, fabric siya, hindi siya leather. Hindi ko pa ito nakita, promise guys. Sabay-sabay tayo. Denim. Denim kaya ito. So, andito yung, ayan. Tingnan natin. Feeling ko denim yung material niya. Kasi, ano pa ba aside sa leather and denim? Ano pa ba yung ibang nirelease ni Chanel? So, let's see. Oh, denim nga. Denim na. Ayan, Luxers. Oh, ang ganda. Pero yung color ng denim niya, nung maong niya is parang dark blue or black. Feeling ko black. Black to colorblind ba ako? Baka kasi colorblind ako. Black. Black, diba? Black gold hardware. Ang ganda nung hardware niya dito. Ang ganda, Luxers. Tingnan nyo. So, meron siya, hindi siya ordinary lang na parang circle lang or yung common na i-hook mo siya. So, nandyan na yung kanyang, may name siyang nakalagay na Chanel. Dito. Both sides. Sa likod, may bulsa siya. Yung size niya, large flap bag, Gold MS1. So, ayan yung nakalagay sa tag niya. Luxers, complete pa with tag. Sa likod may bulsa. And meron siyang malaking diamond quilt. Parang sa Chanel 19, may malalaking diamond quilt siya. But, yung difference is, yung dito sa logo, sa lock niya is yung classic CC na lock. And not the one katulad na sa Chanel 19 na merong mga chain. And leather pala, sa leather pala nakatahi yung hardware niya. Yan. Then open natin. So this is brand new guys. Ayan yung strap niya. So may chain and then meron siyang ganito para hindi masakit sa balikat. And this is made in Italy and microchip na rin siya, Luxers. Ayan. So it's nice. Maganda siya. Maganda. If nagko-collect kayo, Luxers, ng Chanel, maganda rin itong i-add sa collection ninyo. Ganda. Ganda. Kasi din, hindi dumihin yung color na napili ni Madam. So, color black, madaling i-maintain. May humabol. Ayan, kakadating lang, fresh na fresh. So, sabi ko, ipakita ko na, i-unboxing ko na dito sa vlog. And, let's see kung ano-ano to. Sabay-sabay din natin ito makikita. Hindi ko pa siya in-open. Sabi ko, isabay ko na sa vlog. Ay, ang ganda! It's a Prada Saffiano na bucket bag. So, complete pa siya. Meron siyang ganito na luggage tag. Tingnan natin kung may bag strap. Kasi usually may bag strap yung mga ganito. And I think ito na yun. Yes. So, may strap siya. Pero, yung strap niya, Luxers, is hindi siya Saffiano leather. Parang, calfskin yung material nung soft calf. Yeah, soft calf yung kanyang leather strap. Kasi tama. Kasi iniisip ko baka mamaya hindi dito, napagpalit. Yung loob niya, Luxers, yung closure niya is same ng leather nung strap. So, dito nang galing. So, ganito siya, Luxers. Ayan yung pinaka-closure niya. Meron siyang magnetic lock na calfskin yung material. So, dun ang galing. Kaya yung strap niya, ganun yung
leather. And in fairness, nagamit ba to sis? Parang hindi nagamit. Isang beses lang. Ang bango, sobrang bango niya. Wala akong makita halos na signs of usage and yung ilalim. And sobrang cute. Ipakita ko na rin sa inyo ng when worn. Ayan, ganyan siya kapag ka naka-handbag. And of course, pwede natin siyang i-crossbody bag and adjustable rin yung strap niya. Okay, so yung loob niya guys. Natawanan ako ng LP. Ayan, pakita ko yung loob niya, Luxers ha. Color black yung interior niya. Leather din yung loob. Meron lang siyang mga scratches inside, dun sa pinakailalim niya. So, I think it's because, parang mga nail scratch siya eh. Siguro pa kumukuha ng gamit sa loob. And also yung mga things inside. Kasi pagka, ganito rin kasi yung material, yung leather niya inside is calfskin. Medyo ano talaga siya. Medyo prone talaga siya to scratches. Pero ang maganda dito kasi yung exterior niya is a piano leather. So, hindi siya madaling magasgas. Sobrang ganda. Yung kulay, oh, sobrang nakaka-fresh yung color nito. So, meron tayo ditong Dior box na malaki. Tingnan natin kung anong laman. Parang ang laki ng box sis. Pero hindi ganun kalaki yung laman. Umaalog-alog siya inside. So, andito yung kanyang ribbon. And, let's see. Ay! It's a Dior Bobby na leather. Ang ganda rin niya. Itong size na to is yung bigger size. Kasi di ba nagkaroon tayo ng maliit nito. So, I think this is the large size. Parang ito yung biggest size Luxers. Medyo malaki siya. And, ayan siya sa likod. In fairness, maganda yung condition. Itong may-ari po nito is another madam. Another madam na mahilig din siya talagang bumili. Tapos, after some time, gagamitin lang niya isang beses. Or, minsan nga hindi pa rin niya nagagamit. I-dispose na din. Madali ding magsawa. Parang si Madam Ayaw magpakilala. So, andito po yung kanyang representative na nanonood. Ay, ito yung kanyang strap. Pero, wait. Sis, ito talaga yung strap niya, nakasama nung binili niya. Ah, okay. Ganito yung strap niya. Or, hindi. Meron pa tong isang strap sis na kakulay. Ayan na siya. Ito talaga. Sige, i-search natin. Tingnan natin. Kasi, usually, di ba, Luxers, yung ganitong strap is separate na bibili sa Dior. Adjustable din to, ha? Medyo mabigat lang talaga. Pero, yan, malapad siya. Pa-turn ako again. Tama? Opo, sir. Oh. Ayan. Tingnan natin. Oo nga, tama. Yun talaga strap. Large Dior Bobby bag. So, ganito talaga yung strap na kasama niya. Unlike kasi yung before na, yung smaller size kasi, kung ano yung material ng bag, ano rin yung color ng bag, yun din yung strap niya. This one, this type, ganito yung strap na niya nakasama. So, that's why. Ayun. Pasensya na po kayo, hindi ako updated sa Dior. Pero this one is used na Luxers ha. So, signs of usage, ang napansin ko lang sa kanya, may few creases siya dito. May few creases siya dito sa part na to. Ayan, kung nakakita nyo. And also dito sa part na to. So, ayan yung medyo malambot sa kanya. Then, tingnan natin yung interior niya. So, inside, ayan, yung suede niya, yung leather niya, manlinis naman, in fairness. Kay owner, kay madam, and nandito pa yung kanyang card. So, ito siya when worn, Luxers. Ayan, so pwede nyo siyang i-crossbody. And ang maganda dito kasi, yung strap niya, pwede nyo magamit sa ibang mga bags ninyo. I-mix and match nyo na lang. Parang ganito. And, very spacious yung loob nito, guys. Long wallet, kasyang-kasya. As in, sobrang dami nyong pwedeng mailaman inside. Kasi nga, large size na to, Luxers. Yan, no? Pati yung width niya, medyo malapad siya. So, spacious talaga siya. Luxers, last. So, ito, meron pang isa. This one naman, medyo mabigat siya. It's a Louis Vuitton box. Okay, tingnan na natin, guys. And, uy, andito pa yung receipt niya. Wait, tingnan natin yung receipt. So, September 26, 2021. It's a Louis Vuitton Capucine Luxers. Parang kahawig nung ano, nung nandiyan, akin na LP, parang kahawig niyang, naka, ano
ano dyan. Kasi handle pa lang yung nakikita natin, Doctors. Kasi meron kaming dumating ngayon. This one. This Capucine from Miss V. Cortez. And tingnan nyo, parang magkakambal sila. Kasi ito pa lang yung nakikita natin, yung handle pa lang ha. Feeling ko magkamukha sila. Tingnan nga natin. So itong kay V, it's color black. And then white yung logo niya dito. So ayan. Dinidispose na ni Miss V. So let's see ito. Isa. Tingnan natin to. Ay! Okay. So, hindi naman ano lang sila? Sister. Ayan. Sister. Hindi sila twins, pero sister. Magkaiba lang sila ng color. May pagka-old rose yung color niya, Loxers. Ang ganda ng color. And, silver tone yung hardware niya. So, ito yung long strap niya. In fairness, bagong-bago. Yung mga plastic film intact pa pati sa zipper pull niya. So here's the interior. As you can see, wala talaga tayong makitang signs of usage. Sobrang linis. Then the corners. Ilang beses lang nagamit ni Madam? Isang beses lang, legit. Ayan guys, once lang ito nagamit ni Madam. Kaya pala wala siyang masyadong, wala akong makitang signs of usage, Doctors. Ang ganda-ganda niya. Pakita ko sa inyo ng when worn, pero magkaparehas sila ng size ha. This is medium size. Tama. MM. Oh, MM, medium size. Ayan. So guys, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo sa ating vlog. And hindi ko na lang unbox yung isa. Sorry, iti-tiktok ko na lang siya. Wala na tayong time. And ito yung iba nating mga available bags dito sa ating Ayaw Malls Manila Bay branch. Hope you can visit us kapag may time kayo, pasyal po kayo. And pwede rin kayo makabuy dito ng Lux Skin and Lux Slim products natin. Please don't forget to subscribe, like, and share. And follow us on Facebook, Instagram, and on TikTok. Bye!